welcome back to my YouTube channel. So for today's video is we're gonna do some thrift flips that you can do also during this quarantine season. And yeah, without further ado, let's jump right into the video. So guys, naglagay pala ako ng timestamps sa ibaba sa my comment section below at sa description box para makapunta kayo agad sa thrift flip na gusto nyo. And kasi nag-edit pa ako na ngayon, so mahaba na po yung videos. I'm gonna put some timestamps and you can go check it out. So yeah. Yes, that's a pajama, girl. So for the first thrift flip is nag-measure lang ako ng 2 inches on both sides of my shoulders and sa hand part. Then, linagyan ko lang siya ng palatandaan para maging gabay ko kung magtatahi na ako. And you can use a chalk or any marker. Gumamit lang ako ng pins para connect the dots, para magiging guide ko kung magtatahi na ako. Yes, I'm just hand sewing it kasi hindi ko makita yung yung sewing machine namin. So yun, and as you can see, hindi siya malinis tingnan, pero it's okay kasi sa loob naman siya. And then ginapit ko lang yung excess na tela ng damit. Then gumupit lang ako ng maliit na space sa parang may folded part sa kamay na part ng damit para may pasok ko yung garter, and nagamit lang ako ng hairpin. And then pag nag-meet na yung dalawang garter is isi-secure mo lang siya and itatahi. And then stretch mo lang siya para maging stretchable, para ganyan. For the next thrift flip is gagawin ko itong parang jumpsuit something, and lagyan ko siya ng parang nilalagyan ng belt sa mga pants. And yes, yung tela po ng background na ginagamit ko is parehas sa gagamitin ko. Pero that's okay. Then, nag-cut lang ako ng tela about 1 inch and ifo-fold ko siya. Just remember na kung gagawin mo to is dapat nasa likuran na part ka or ganyan siya. And i-measure ko muna yung belt kung okay na ba. And ilalak ko lang yung pagtatahi ko. Then after nun is i-flip mo lang siya para doon ka sa side na mas malinis tignan. So katulad din sa mga pants is gumawa ako ng 5 na ganyan. And itatahi ko na siya sa damit. Just make sure na pantay sila kasi hindi mo naman gusto na hindi sila pantay, diba? Then I just secured it by using pins and minasure ko lang siya on both sides if okay na ba siya. And gumamit ka ng thread na kapares na kulay sa damit mo, unless na lang if gusto mo may design, you can choose whatever thread you want. Then, gagawin mo rin yan sa back part and check it if makakalusot ba yung belt na gagamitin mo. And for the onesie na part is magma-measure lang ako ng 2 inches sa front part and then i-connect ko lang siya sa back part and itatahi ko lang siya. The next thrift flip is yung ginawa ko muna is nag-measure lang ako ng garter sa ankle part ko and then tinahi ko lang yung sa may babang part ng pants para may paglalagyan yung garter.
Then, tinahi ko lang siya. Pagkatapos is nag-leave lang ako ng maliit na space para maipapasukan yung garter. By the way guys, this is not thrifted. I bought this in a bazaar. So, yan. Naisama ko na rin siya. So, yeah. Just a random thought guys. Is SpongeBob SquarePants pants is square or is that SpongeBob's last name? Kasi sa pagkakaalam ko, hindi naman square yung pants ni SpongeBob. It's rectangle naman, di ba? O rectangle. It's rectangle naman, di ba? So, and then, gagawin rin natin yun sa kabilang part para naman maging pantay siya. So, kung anong ginawa ko sa kabila is gagawin ko doon. And, ikakat ko lang yung excess fabric para malinis siyang tignan. And that's the final product, and honestly, mas nagustuhan ko siya kaysa sa before niya. For the fourth thrift flip is gagawin ko tong parang garterized na crop top, and gagawin ko is nag-measure lang ako kung saan ko gusto yung crop top, and naglagay ako ng pins para maging guide ko. And nag-measure lang ako ng garter sa waist ko, and I will cut it out. And then yung gugupitin is 2 inches below sa desired mo na crop top na size, kasi gagawin pa natin yan ng seam. Flip mo lang siya, and gumawa lang ako ng 2 fold, and binashare ko lang yung garter if kasya na ba siya. Pagkatapos is pinlansya ko muna siya para malinis siyang tignan. Then just secure it with pins para kung tatahi ka na is it will be in place and hindi siya magulo. It's okay if hindi siya ganun kalinis or hindi siya straight talaga, kasi parang maka-crumple naman siya kung lalagyan mo na ng garter. And same sa pants is nag-leave din ako ng small space para may papasukan yung garter. And guys, just a reminder na hawakan mo yung kabilang end ng garter, kasi if not is mahirapan kang kunin siya ulit at magsa-start ka naman sa umpisa. Then just secure the 2 ends of the garter, and i-close ko lang yung open space na pinasukan ng garter. And that's the final product, and yeah, it's good. Say hi. Hi. I'm gonna go back to my apple house. Bye. Bye. For this thrift flip is gawin ko tong jeans na to into a skirt. And yung unang ginawa ko is kung wala ako ng skirt na magiging guide ko. Then i-align mo lang yung skirt sa pants. Pagkatapos is sumulat lang ako ng palatandaan kung saan ako gugupit at kung saan yung desired ko talaga na haba ng pants. I mean ng skirt. Then gagawin na rin natin yan sa kabilang part ng pants, and by doing that is i-fold lang natin sila and i-align ko lang siya. Pagkatapos is susulat din ako ng palatandaan, then gugupitin ko rin siya. Then i-flip mo lang siya. Pagkatapos is gugupitin yung bandang dyan para maging open siya. Then i-flip mo siya ulit. Pagkatapos is i-fold mo siya ng ganyan. Then, sumulat ulit ako ng palatandaan kung saan ako magtatahi. Then, gagawin na rin natin yan sa kabilang part, and mabuti na lang na may ganyan yung pants ko kasi naging guide ko siya. Pero if wala naman sa inyo is pwede kayong mag-drawing ulit, and is paayan ng pamangkin ko. So, yan.
Then, finlip ko lang siya muli. And what is that? Okay, so sa likuran naman. Okay, so i-fix natin yan. Then, naglagay ulit ako ng palatandaan kung saan ako muli magtatahi. And gagawin na rin natin yan sa kabilang part. Then, finlip ko lang siya muli and chinek ko muna kung okay na ba, and it's okay naman. So, ginawa ko na rin yun sa kabilang part. Chinek ko muna siya and maluwag na siya sa akin. So, i-adjust natin yung sa waist part. So, para gawin yon is finlip ko siya ulit and naglagay lang ako ng palatandaan, like parang letter V siya, kung saan ako magtatahi. Then, yung ginuhit mo is dun ka magtatahi para mabawasan yung sa waist part. And it's okay if hindi siya ganon kalinis or hindi siya ganon ka-straight talaga, pero it's okay rin naman. Then, gagawin na rin natin yan sa kabilang part. Then, finlip ko lang siya muli and maglalagay tayo ng seam. Nag-measure lang ako on both sides na maging pantay siya. Pagkatapos is ginuhitan ko ng linya kung saan ako magfo-fold and itatahi ko siya. And always make sure na pantay talaga siya, unless lang if gusto mo mag-slit is pwede mong gawin rin yon. Then, naglagay lang ako ng mga pins para it will be in place pag nagtatahi ako. Then, just cut the excess fabric and this is the result. For this thrift flip is i-resize ko lang tong shorts na meron ako kasi parang malaki siya sa akin. So, gagawin ko rin yung ginawa ko rin sa skirt na pag-resize ng waist. And gagawin ko rin yon sa kabila. So, dito is naglagay ulit ako ng palatandaan para maging pantay siya sa kabila. For 7th thrift flip is i-resize ko tong pants na meron ako, and then wag kayong gumaya sa akin kasi hindi ko finlip yung pants, which is dapat finlip niya muna. Kasi yun yung ginawa ko is nag-drawing ulit ako ng palatandaan and tinahi ko na siya. And okay lang guys kung hindi siya ganun ka linis talaga tingnan. For the last thrift flip na gagawin natin is gagawin ko tong low-waisted jeans into high-waisted jeans. So, unang ginawa ko is kumuha lang ako ng high-waisted na shorts and then mineasure ko lang siya. Pagkatapos is ginawa ko rin yon sa jeans na meron ako. So, based dun sa high-waisted na shorts na meron ako is nag-add lang ako ng 2 inches. Then, naglagay lang ako ng linya na magiging guide ko kung gugupit na ako. So, in this part is hindi po ako nag-measure. I just eyeball it.
And you can do it also or you can measure it. Depends on you. Then susundan mo lang yung dinrawing mo and gugupitin mo. And remember that front part lang muna yung gugupitin mo, hindi yung back part. For the back part naman ng pants is ginawa ko rin yun yung sa harapan. Then nagdrawing na ako ng parang letter C and yung isang end is pinag-meet ko lang sa front part na bahagi na ginupit ko. Then susundan ko lang yung guide na dinrawing ko and gugupitin ko siya. Then finlip ko lang siya, pagkatapos is sa ganyang way mo siya itatahi, hindi sa ganyan. Pag ganyan siya guys. Okay? I'm just gonna share to you guys na yung mga ukay-ukay or mga thrift clothes na to is nabili ko na noon pa, and please wash them first before trying them because yung mga chemicals sa damit and it's not good. Okay? And this is the result. So that's it guys, thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video. If you did, give it a thumbs up and don't forget to subscribe and hit the notification bell button so you won't miss any of my videos. And comment down below what videos you want to see next on my channel.